dami na namin, oh. Wow. Nagsasayaw-sayaw kami. Ayan, nasa grupo kami dito sa park. Oh, birthday kasi ng anak ng aming dealer, yung panganay niya. Sayaw-sayaw ng isang easy sa mga pagkain. Ayan kami lahat, oh. Hi, Sally! Hello! Vlog nila. Ang gaganda nila, oh. Galing nag-vlog ka na. Ito ko binablog ko din. Hanggang ngayon maganda pa rin at super sexy, mas sexy sa akin. Tinalo ako. Tinalo ako, sumexy siya lalo ngayon. Reyna talaga. Siya ang aming reynang maganda. Busog na ako, daming pagkain. Sarap ng lahat ng pagkain, binuban tsaka langka. Hindi po na rin taka. Hi, Joy! Hindi po din rin Kawai, kawai! Happy birthday. Happy birthday, Michael! Wish you good health in long life, happiness and joy. You're welcome. Hello po. Ano po pangalan nyo? Merlinda po. Bago lang po kayo sa Salad Master? Ah, 2017 kasi ako. At 2016. Mukha kayong Chinese eh. Mga food, ang dami-dami. Ayan, yung kawawang lechon na wala na ng balat. Natira na lang ay buto-buto. Dami pagkain, no? Kanin. Ito yung chicken, langka. Buko salad. Buko, may cake pa. Ito, ayan. Sinukmani or biko. May ginagawa na yun. Hi, Marilyn. Ano bang kulay tayo, Sally? Huwag naman dilaw. Hello po. Yan, maluwag kasi dito sa park. Ay, tulog na. Nakatulog. Hello. Ito, ma-beauty. Ganda mo, Marley, ah. Sexy, oh. Sabay ka na, no? Dito baba ako. Nahihiyang ako sa bakasyon 6 months.
Exercise, wala eh. Kapag wala ka siyempre ginagawa, siyempre, kahit mag-exercise ka, wala. Nag-lose ako ng weight kasi nag-cleansing diet ako. After 3 weeks, na-craving na ako kumain. Kumain ako 1 meal a day, tumaba na. Next year. Oh, siyempre, namiss ko din. At saka, lagi naman naka-lockdown na, diba? At saka, lagi naman naka-lockdown na, diba? Ang dami pala, o, di na mo. Wow. May halo-halo pa kami dito. Ayan o. Nakapuha ka ako. Halo-halo naman ang titignan yan eh. Pagdating, oo. Ganda. Ay, ayun. Oh, isa pang Reyna. Nakagandahan. Ayan. Ito, ma-beauty. Ay, yung aking mga kasama. Mga bagong dumating. Ito pa, isang maganda, oh. Naka-reband. Ayan, tingin sa camera. Bagong dating eh. Uy, ano yun? Sorry. Babang Hawaiian ang damit oh. Makisali ka na doon. Ayan si Dean. Ay, di ba 12 days ago, 13 days ago, parang ganun. Hindi po pa ano. Pwede anytime. Ay, mag-provide ka lang ng lahat ng requirements. Daming tao ngayon. Daming tao ngayon eh. More or less nakatao kami ngayon. Kuya naman, tanggalin mo yung takip. Kasi nawawala yung kagwapuhan mo, natatakpan eh. Oo, ayan. O, di ngayon, nagwapong-gwapo. Diyos ko naman, o. Tignan mo, baby face na baby face pa. O, tinatago. Ano yan, ready to sleep na, Rizal? Ay, yan ang una kong tinira. Ang dami kong nakain. Rochelle, para hindi ka tatayo. Para hindi ka natatayo. Aba, ayan o, may dala pang ano, initan. Eh, kasi iba na sofa. Ay, di naman, excuse me, ako mahulog dito. Nakialam ako, nakialam. Dito! Para kaya to. Dito na marunong to. Yan ay! Naku, makalang. Siniinit dito sa Nasaan ba yun? Kalabo. Pansit kalabo. Siniinit dito sa park. Laing na masarap. Kaya lang medyo masabaw. Pag ako nagluto, walang sabaw. Si Raquel! Si Alin ngayon lang dumating. Ayan sila, nagsasayaw na.
Yung mga dancer hindi nasali. Bukaon mo na punta hindi naman makasali. Baka sumakit ang tiyan sa kabusukan. Ay, hindi ako sumali magsayaw. Sobrang busog ko eh. Ito, nagbibideo na lang ako sa kanila. Ay, Marilyn, bakit hindi tayo kasali, Marilyn, magsayaw? Namun, kasi ako na gusto. Busog na busog. Eh, baka sumakit dyan. Bakit daw sumali?